Chateau na outside food allowed. Uy, Lenny, labas mo yung pagkain mo dyan. Lenny, labas mo yung pagkain mo dyan. First time namin pumunta dito sa Chef Chateau. Bawal magdala ng food. Kasi dito ka lang bibili. Marami silang pagkain, mapagpipilian, tsaka yung mga drinks, hot and colds. Okay naman, first time namin, kaya curious, order nito, order niyan, tinikman yung mga dapat tikman. At tingnan nyo, ang ganda, meron silang yung mga antique na frame, parang antique siya. Indoor to na pwede siyang may event. Pag may event, pwede siya dyan sa loob. So, malawak yung place kasi bahay ito na ginawa nilang ganito parang bar. Ano bang pwedeng tawag dito? Ganon, coffee shop. Something like that. Pero hindi lang naman coffee yun nandito. Basta maganda yung place. Nature na nature. Pwede sa mga may date dyan. Kasi malawak yan. Meron pa doon sa dulo. Hindi lang namin napuntahan. Kasi first time namin dito. So, hindi pa namin alam kung ano ang meron. Hindi naman namin alam na meron pa pala doon sa may bandang dulo. So, hanggang dito lang kami halos sa harap at saka sa konti. Medyo gitna. Pero nag-enjoy naman kami. Yan. Diba? Ang ganda. Nakaka-relax dito. Ang sarap tumambay. Habang nagkukwentuhan. Laki-laki ng dapo. Nakahang siya. Dapo yan. Dapo ang tawag siya. So, yung maganda yung place niya. Pwede mag-date. Pwede yung mga friends. Pwede naman mga jowa-jowa. Kung may jowa dyan. Tingnan nyo to. Ang cute-cute na mga ano na to. Oh, display nila nakaupo, mga bata, may nakahiga, may nakaupo, may naghihintay. Iyan. Mga batuti. Yan, yung mga ano nila, pan-display sa bahay. Ang dami. Collection, oh, ang gaganda, no. How I wish na magkaroon ako ng mga maraming collection din. Yan, hanggang dito lang yung narating ata namin. Yung pala, meron pa doon sa mga bandang dulo-dulo. Dito kasi kami tumambay. Kaya hindi na namin ata napuntahan doon sa kadulo-duluhan. At ito ang kasama kong magagandang babae, mga classmates ko. Hi everybody! Hi! Titingnan namin lahat to. Ito you can to, ang hindi makakaubos siya magbabayad. Re-reimburse. Re-reimburse. Upgrade to premium and listen your way. Tap the banner to learn. Video pala. Ano akala mo? Ano po ito, bungo?